are here sa bahay ng aking tita and magluluto tayo ngayon ng isang recipe na pwede nating ihanda for Noche Buena o kaya naman ay Medianoche. And this is the chicken pastel. Actually, this is also my first time na lutuin ito, and mind you guys, I've only spent less than 400 pesos lang ang recipe na ito at pangmaramihan na siya. So, ito yung mga ingredients. Of course, ang pinakabida is ang chicken. Ginahumulan pa nato ang chicken over there. And we will also need kini siya. Depende na kung sa kadaghan inyo haon, sa kadaghan mo mga on. But this one, carrots, potatoes, and garlic, onion, then mushroom. Yeah, we will also need mushroom. And then, siya magbutang lang tag magic sarap. Not sponsored. And then green peas. Og ang Nestle Carnation Evap. Yes, siguro isa lang. Tama naman siguro isa lang kako ano. And this one also guys, kananglan po na to og itlog sa pugo. So, upon going here, before going here, amo na ni siyang giboil. So, amo na lang ni i-crack on niya. Ready na ni siya. Ibalik lang ako siya butang din ha para dili siya mabuak while padulong din niya. Ana, and also the flour. So, na may recipe sa nga i-follow. So, i-follow lang dyan na to siya para makuha na to ang lasa. Kung anong gina-prepare ang mga ingredients karon. Pagbuan ko. First time to do this, but so feeling chef ta today. Feeling chef. Shumi chef. Wala ka daw. Epic fail. Dako kay nakalbabawa sa Daddy Biboy is helping me with itlog sa pugo. Ang akong gina-follow nga recipe for this is sa Carnation nga website. Since naaman ni Murag collab, but picture lang man to ilang gina-require. So, naisip na ko, might as well, I'd like to why not i-video ko na ko ang how I prepare it para ma-share ko, diba? Para ma-share ko na to. And ma-part siya sa to ang vlogmas. So this time, I am peeling the potato. Ang gibuhat na lang is isa lang ka carrots tapos duha ka patatas. Murag ang kadako pod sa slice ani sa carrots ug sa patatas kay sakto lang kanang murag pang chicken curry. Na. Dili jud ni chef ha, so dili ni perfect among pag-cut, among pag-prepare, ang pagluto and all. So ang sa patatas, I'm going to cut it. Wait. I'll go near. Here, muli ako sundugan. Na-ready na ang atong mga ingredients. Ang sulti din here, 4 steps lang siya. So, ang first nga buhaton is, we have to season the chicken with 1 sachet of Maggi Magic Syrup. And then, i-saute na to ang chicken din using the butter. Mushroom. Add na to ang mushroom. Para magawas po ang juice sa mushroom, ang lasa, para makalo na siya daan.
Isatay daw nato niya siya for 10 minutes. So, naadin ni ang onion, garlic, mushroom, and ang patatas o ang carrot. So, for 10 minutes. 2 tablespoons of flour. So, nangahulog ng uban. Pabukalan lang siya gamay, simmer in English. And then, here you go. Diba? Yan yung itsura. Yan ang itsura. Medyo bukal-bukal. Ayan, lapot-lapot. O, makita niyo mo ang kalapot niya. Bago na to ibutang ang chicken. So, just add the chicken and then ato siyang lutuon for 15 minutes na po daw. Okay. And hinahinayon lang nato og ukay para dili gyud mo unsa ang chicken. Diba? Oh, so creamy, but mas mo creamy pag yun na karon kay butangan nato evap. Perfect ni siya. Pwede ni siya pang birthday. Pwede pang kanang mga sa Pasko, sa New Year, or bisan ka ng everyday lang nga pagtapok-tapok sa family, di ba nga na pangsudan. Paniud to panihapon. This one. So, humana ta sa this time, magbutang tag-evap. Yeah, this one is, of course, gamit ang carnation kay I'll be honest, I am cooking this again because natay collab. So, pwede itong gamiton, okay? But, try na to. First time na ako magamit og evap sa ginaluto. Sa ginaluto na ako. So, try daw ta. Okay. So, nakita na ninyo ganina nag-pour na taog katong evap. And this time, gamay lang mo ipakita pag-pour sa evap kay kailangan ako sa picture. So, karon butang taog quail eggs. Ang gibuhat na mo, syempre, pabukalan ni mo daan ang quail eggs. And then, green peas. So, healthy siya. And at the same time, colorful. Diba? Malingaw imong mata. Mabusog pa dyan imong tiyan. Malipay pa imong lawas kay naay gulay. Diba? So, ato lang pabukalan gamay para maluto ang green peas. And then, we're done! Nana. So, luto na ni siya. Sobrahan lang ni og evap. But as you can see, luto na tong chicken. Ito ang mga gulay. Bali na nato. And this one too. Last piece of chicken. Like that. So, add na to on top para mas pa siya, mas yan ay itlog, sa ugo, ay mushroom, butang lang sa taas ang ibang ingredients niya. Init na siya, guys. So, we are done cooking. And amo na siya giplastar kay para sa picture. But, muna ni siya. Tilawan na to. Virgin chicken curry. Na wala tong curry powder. Very creamy. Until our next vlog. Bye-bye!